sa bawsi. Ang anak niya, usapon man, buhay kayo mga bata. Ang pagmimig sa grado na, kung nakapay chance na angay i-save jud ang marriage. Kaya ang bata, nuwi biya. Di ba guys? Yes, tama. Salamat dito nga, nakamo sa ako, nagtambang sa aking iliran, pero wala ko man sa kasakit nga akong nahiabot. Mga higala, let's cheer for this! Yeah!